kinakabahan ako guys kasi feeling ko today na yung result ng Korean visa application ko. I applied exactly two weeks ago kasi sa October magkukuya -ko tayo it's courtesy of Korea Tourism Organization. Ang pinaka-wish ko talaga ay multiple entry bilang sixth application na natin to and fifth time magkukuya. -ko But nag-flashback sa akin yung mga horror stories. So Lord, kahit single entry lang, wag lang masayang yung trip natin. Search na natin. Oh! Approved! Guys! Multiple entry! Oh my goodness! Oh my God! Multiple entry! Oh, five years! Multiple entry! Ayun na nga guys! After six times na pag-apply ng Korean visa, na-approve na po tayo. Multiple entry! Five years! Surreal! So, ayun, I am Dave and I am the Kuripo Traveler. And for this video, ishare isha ko sa inyo yung naging journey natin sa Korean visa application natin. Halos every year tayo nagkukuriya, guys, since 2019. Naputol lang ng 2020 and 2021 dahil sa pandemic. So, in the previous five applications natin, puro single entry siya. Four times sa tayo na nakapagkuriya talaga. Yung isa kasi hindi natin nagamit because of the pandemic ng 2020. So, itong October na trip natin, it's gonna be our fifth time. Magkukulit talaga tayo because it's just my favorite country. I feel I feel at home. Wow, ang ganda ng weather ang vibrant ng culture, especially the nightlife, the rich history, the aesthetic of the places, and the opas sharing. Finally, multiple entry. Itong trip pala natin, guys, it's courtesy of Korea Tourism Organization. Kaya iniisip ko talaga, shucks! Uh, kahit hindi na ako mag-multiple entry, basta single entry sure na makapag-Korea ako, okay lang. Kasi iniisip ko, dapat walang masayang. Sayang naman, di ba, kung di tayo makakalipad sa Korea dahil na deny tayo sa visa. But, yeah, finally, tuloy tayo sa autumn. It's my favorite season. Feeling ko ano siya, feeling ko it's a full circle moment kasi yung first time na nag tayo, it was autumn season. Like, uh, October din, last week of October. Last week of October pala, dyan talaga namumula-mula yung mga leaves na mga puno. Suril yung moment na yon Nakapunta ko sa Korea finally. It was my dream country dahil sa K-drama, sa K-pop. And then five years after 2024, first time ko kasi 2019, babalik ulit tayo for autumn season. Punta yung Nami Island, kung mag-autumn kayo. Grabe guys, yung Nami napakaganda during autumn season. Talagang nakaka It's giving endless love pwede nyong mabook yung Nami Island Tour, Petit Friends Tour, Garden of the Morning Come, yung ganitong activity sa Kluk. Okay, o comment ko yung link sa baba na mga pwede nyong mabook sa Kluk. Alright, pati mga hotels, pwede nyong mabook sa Kluk. At kung ano-ano pa, pwede nyong mabook sa Kluk. Gamitin yung promo code ko, guys. Dave Gino Kluk para makadiscount kayo. So, nag-apply ako, guys, exactly 2 weeks ago. Thursday and today Thursday nakuha na natin yung result natin. Nung Monday nag under review siya until kahapon last check ko kahapon under review tapos today talaga nilabas na na approve na siya may results na. So i-share ko din sa inyo yung mga yung mga natsika sa akin ng friends natin na na multiple entry na rin, 5 years and 3 years. So, yung iba doon ay nag-simplified visa process. So, meron tayong TikTok friend. Nag-rentan siya ng multiple entry 5 years kasama yung parents niya. And nag-apply siya through the simplified um, visa process. So, yung ginamit daw niyang card ay RCBC Platinum. Kasi guys, bago lang to yung simplification of visa application. So, may iba't ibang categories dito, okay? So, the other one naman, um, si Doc, si Moonlighting Doctor. Nabasa ko yung post niya. And magkukuriya din siya for autumn. I think um, nag-simplified visa application din siya because he's a physician. Kasi meron ding simplified visa process para sa mga ang tawag sa ID nila PRC license ID applicable ito para sa mga physician or doctor, dentist, lawyer, CPA, pharmacist and veterinarian. Tapos may friend naman ako sa Facebook page natin, si Ate Steph. Hi Ate Steph, shout out out. Um, Nag-apply din siya. may YouTube channel din siya, Ate Steph Devora. Kamultiple entry din siya, nag-simplified visa process siya. Nag-submit ng cover letter. Yung iba guys, nagsasabit ng cover letter. May friend din tayo, si Marvin. Feeling ko napapanood niyo din siya, si Marvin sama ko. Magkukuriya siya ulit. Magkasunod yung araw ng pag-apply namin. Nag-apply ako Thursday. He applied daw nung Friday. Pero, mas nauna yung result niya. Monday, may result na siya. Multiple entry din. Eh. May manifest talaga namin na magka-multiple entry kami. So, congratulations. Then, ako naman, kanina lang. Kanina lang yung result. So, may iba na mas mabilis yung result. Tapos nakita ko sa IG story niya, gumawa siya ng cover letter indicating na may ano na din siya, multiple entry sa Japan na 10 years. Actually, gagawa niya ng vlog to. Panoorin yung vlog niya. May, may YouTube channel siya, okay, Marvin Sama ko. Panoorin niyo na lang kung paano niya nakuha yung multiple entry niya. Meron pa sa Facebook page natin na friend, um, 3 years na multiple entry in her third um, application process Uh, na multiple entry siya. Sabi niya, nag-cover letter din siya. Sinulat lang niya, uh, desing sa Korean Embassy. Ang goal niya, magkaroon ng uh, multiple entry na visa. Marami yung nagka-cover letter talaga para magka-multiple entry. It's something that you can try. Pero ako, hindi ko na siya trinay this year kasi napagod na ako. Like, nag-cover letter ako twice sa previous applications ko, dalawang beses. Pero single entry. Tapos this year, Uh, bahala na. So, ano na lang talaga, kung ano na lang bibigay ng embassy, uh, go na. Okay, kasi pag mag-cover letter ako, parang di pa rin naman tinatanggap para magka, para magka multiple entry tayo. But, ayun, kahit wala tayong cover letter, na multiple entry tayo. So, thank you so much, um, Embassy, and thank you so much, Lord. Talagang, yung talagang yung winish ko, guys. Multiple entry. Dahil nga, may mga nababasa din tayong horror stories. May nabasa pa lang ako na, like, four times na siya nag-Korea. Uh, like me, recent application niya, uh, denied siya. Nabasa ko to sa group. Mag-join kayo, guys, sa Korea Visa Group. Dito ako nakakuha ng insights about, um, Korean visa application. So finally guys, ito na yung last vlog ko, my journey applying for a Korean visa. So, after 5 years ulit, kapag mag-apply ulit tayo for a Korean visa. Kasi 5 years yung validity ko. gan yung simplified visa application, may iba't ibang kategory siya. Merong simplified visa application para sa members of the Senate, members of the Congress, governors, yung mga politician. Lalagay ko sa description box yung mga eligible for a simplified visa application. Lastly, ito yung mga pwede nyong applyan. Kung kayo guys ay credit card holders, nandito sa website, specifically for BDO Gold or BDO um, Elite Credit Card, you can apply through the simplified visa process. Hindi na kayo required magsabit ng bank certificate, bank statement, and ITR. Ako naman, personally, I think, kaya na rin ako na-approve na ng multiple entry. It's because, Apat na beses na rin ako nag-Korea. Ka-15 plus countries na rin tayo. So, in terms of travel history, marami na. And uh, may Schengen visa na rin tayo. Although... Uh, last year, nung nag-apply tayo ng Korean visa, pati earlier this year, inattach ko rin naman yung Schengen visa ko, pero single entry pa rin. Nagdagdag ako ng additional page para sa mga bansang napuntahan ko. Kasi, di ba, limited lang yung nasa application form talaga. Yung profile ko pala, guys, I'm a corporate employee. I work in a data and research company. And then, six years na ako nag-work. Yung sinubmit ko ay yung usual na requirements para sa mga employees. Iba-iba kasi yung requirements, guys. Depende sa status ninyo. Kung business owner ba kayo, if student kayo. Iba-iba tayo ng requirements, okay? So, those para sa mga employed individuals, yung sinabmit ko ay yung usual. Tapos, may bago guys. Ito ay applicable sa lahat. Regardless kung anong trabaho mo, regardless kung student ka. Basta lahat ng magsa submit ng visa application, required tayong mag-attach ng data privacy consent form. Nakatouch to sa application form. So, ilalagay ko na lang yung link sa description box, okay? Ng application form with this um, privacy consent form. So, Itong, itong, form na ito, this is just you authorizing KVAP to collect, process, and share your personal data um, with relevant authorities for visa processing. Move on na tayo sa mga sinabmit ko. Again, yung usual requirements for employed individuals, application form, one piece of passport size colored picture, original passport, photocopy of passport bio page, And then, original and photocopy of valid visas and arrival stamps to OECD member countries for the past five years. So, kasama sa OECD countries yung mga European countries. So, kasama dito yung France. Nag-France tayo, guys. So, pinotocopy ko siya, yung visa ko dun. Tapos, arrival stamp din sa Amsterdam. Kasi Amsterdam yung entry natin. Netherlands. And then, original certificate of employment. Um, original personal bank certificate bank statement, and photocopy of ITR. Guys, application form, it's typewritten, okay? And then, nag tayo, guys, sa KVAC or Korean Korea Visa Application Center sa Brittany Hotel in front of Aura sa may BGC. Ito. Doon na yung submission ng documents. Hindi na ako nag-agency kasi eh, kaya ko naman mag-submit on my own. Tapos ini-screen na rin naman nila doon. So may vlog din ako. Ito yung latest vlog ko on Korean Visa application, yung naging journey ko sa KVAC. Ilalagay ko na lang after this video. Mag-appear yan, tapos i-click nyo na lang. So yun guys, I'm so happy. Finally, naka-five years na tayo. Kasi again, Korea yung gusto kong balik-balikan. Grabe yung naging journey natin towards this this five years multiple entry. Nakailang balik sa Korea tayo. So wala, nakakatuwa lang. Nakailang Korea vlogs na tayo. I always feel alive guys whenever I'm in Korea. Sana nakahelp itong vlog na ito kung mag apply kayo ng Korean visa. Sa mga nag-share sa akin, if not all, almost all of them ay naging multiple entry nung nagsubmit ng simplified visa application. I-check nyo sa website ta. Eh. I-comment ko yung links sa description box. Abangan nyo guys yung mga Creo Vlogs natin na i-upload. Magpupusin ako ng photos sa IG, sa, sa Facebook page natin, The Creo Traveler. At nagiging active na rin ako sa TikTok for short form videos. Ayan. Gusto ko talaga mag-document lagi yung travels ko. In October, autumn season, my favorite season, this is courtesy of Creatorism Organization. Okay? Yung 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 travel na ito. Kaya, I'm so excited for this. This is Dave, guys. The Kuripo Traveler. Let's live our best lives. Bye-bye!